For the transition, no, since we have a new set, no, of newly elected officials, at dati kong punaan nga transition niya, so there ano ito, ay kalikagom tayo, ayan, nga da iti smooth transition. So, at da iti naarami din nga governance transition team. We call it LGTT. Yeah, through executive order. So, nag-first meeting kami last May 5, no? And then we'll have our meeting ulit on May 29. Nasa May 29. Nagsaritaan nito, no, kasanong to DJ flow nung uh, transition na ito sa mga documents, ganyan. Doon na pag saritaan min dagitay kailangan i-prepare na documents, no? So, kitang dito pa lang, no, kasanong to DJ meeting ni into no May 29. Yung ating mga documents on sa financial documents natin, yung ating mga plans, no? So, dagitay iti kailangan na makita to. Pero limited lang sa not limited sa mga yon, no? So, yun ang ating mga karamang doon sa ating transition. Ating digital transition, turnover, ganyan. So, hopefully mo pa siya before, no? Before itong agtugaw, no? Yung ating new set of officials. So, ang plan pa is we'll have the turnover on June 25. So, plan pala DJ. So, pinasan nito ko lang into no May 29. Etap no into no agtugaw to. Dagiti new set of officials into no noon of June 30. Na anayas ton. Yeah, DJ panag-assume da iti office da. So, yan.